So, on our first step, kukuha tayo ng piece dito sa cake pop dough na ginawa natin. And kung mapapansin nyo, sobrang dikit-dikit talaga siya. So, para na siyang clay. Ayan. So, kuha lang tayo ng piece. Roughly, 21 to 23 grams lang. Para hindi siya bumagsak. So, mga ganito siya. And then, start na kayo magbilog. As long as maganda yung cake pop dough nyo, kakaroon kayo ng ganyang kakinis na ball. Ayan. So, ngayon, pag okay na siya, lagyan nyo na siya ng stick. Ito yung melted chocolate natin. Ayan. So, wipe nyo lang siya ng konti sa baba. Kailangan hanggang gitna yung yung stick para hindi siya mahulog. So, ayan siya. Ayan, kahit ganyan-ganyan siya, hindi siya mahulog. So, i-chill nyo lang siya for 5 minutes sa ref, huwag sa freezer. Sa melted chocolate, kailangan ganito siya ka-liquidy. Ayan. Para siyang condensed milk. Para maging smooth yung chocolate. Yan. And then, kapag meron na kayong chilled na cake pop, pwede nyo na siyang i-dip dito. Then, dip nyo na siya. Make sure hindi siya sasaya dun sa gilid. So, ito na siya. Then, tap lang kayo. Mas better kung twice nyo siyang i-dip para mas white siya. So, ayan siya. So, sa pangalawang dip, kailangan pagka-dip nyo, itap nyo siya. And then, kapag wala nang tumutulo na chocolate, saka natin ilalagay itong sprinkles. Ayan. So, dip na natin siya ulit. Then, tap. Hanggang mawala yung, yung excess chocolate niya. Ayan. Then, check lang natin kung meron pang mga natitirang chocolate. Pag wala nang bumabagsak, pwede na ilagay yung sprinkles. So, habang basa pa yung chocolate nyo, lalagyan natin yung sprinkles. Hanggang dito lang siya sa may baba. So, huwag nyo hayaan na umabot hanggang dun sa taas para mas maganda siyang tignan. So, magiging ganito yung itsura dapat niya. Kumbaga, mas maganda kapag hindi siya pantay-pantay para mukha talaga siyang totoong bubblegum machine. So, para sa design niya, kailangan lang natin ng straw na malaki sa maliit. Pero if ever na wala kayong mga ganito, pwede kayong gumamit ng piping tip na 10 saka 5. So, para isang malaki saka isang maliit na butas. And then, ngayon, gagawin natin yung bilog sa taas ng bubblegum machine. So, kuha lang tayo ng maliit na fondant. Then, gawa kayo muna ng bilog na maliit and then i-press nyo siya. So, para magkaroon kayo ng ganito. Ayan. So, parang na siyang M&M's. Dapat ganun lang din yung size. So, set aside natin to. And then, next natin yun nandun sa pinaka-base ng bubblegum machine. So, kuha kayo ng medyo malaking size ng fondant. And then, again, bilugin nyo ulit siya. Mas maganda kasi mag-design kapag inuunan yung gawing shape is bilog para mas madali na siyang i-form. So, pag meron na kayong ganyan, press nyo siya sa taas. And then, press nyo siya sa baba. Kapag meron na kayong ganito, set aside nyo siya. Then, gagawa na tayo nung doon sa may harapan niya, yung lalagyan natin ng bilog. So, kuha lang ulit kayo nito.
Pag mga ganitong design po, pwede nyo gamitan ng rolling pin para mas maganda yung pagkaka-flat niya. Pero if ever, kunyari, beginners kayo, tapos wala naman kayo masyadong gamit, pwede din yung mga ganito, kamay-kamay lang yung pagde-decorate kasi dito lang din ako nag-start. So, gagawa lang kayo ng flat na ganito siya. And then, ididikit natin siya dito sa fondant. So, ang usual na pandikit sa fondant is water. Pero kung medyo sticky naman na siya, pwede nyo na din siya idikit dito. Ayan. So, parang magiging ganito siya. Then, press nyo siya sa baba para pantay yung base niya. Ganyan. Then, ngayon, lalagyan nyo na siya ng butas. So, lalagyan natin siya ng maliit na butas sa... malaking butas sa taas. Press nyo lang siya ng konti. And then, itong straw na maliit, pwede nyo na siyang lagay dyan sa taas. So, ayan. So, kahit mga simpleng gamit lang sa bahay po, pwede nyo gamitin sa pagde-design. And then, pantayin nyo lang siya ng konti. Then, meron na kayong base ng bubblegum machine. Ayan siya. Ngayon, ididikit na natin siya dito sa cake pop. So, kapag ididikit nyo naman na yung mga decoration doon sa cake pop nyo, kailangan chocolate yung panggamit nyo. So, hindi siya po pwedeng water kasi dudulas din siya. So, ngayon, lagyan natin ng konti dito sa taas. So, parang ito yung sisilbing glue para sa kanya. So, dito tayo maglalagay sa tuktok. Nilalagay natin yung red na fondant. Then, press nyo siya ng konti. Ayan. Press nyo lang siya. Kumbaga, mas maganda kung naka-flatten siya sa may pinaka-cake pop para wala siyang edge. Ayan. Then, itong base, itusok nyo na siya kaagad dito sa baba. Para hindi siya made-deform masyado. Tusukin nyo siyang biglaan na ganyan, saka nyo ikutin, and then, from here, iakit nyo na siya. Pero again, maglagay muna tayo ng konting chocolate para hindi siya mahuhulog. Kahit konti lang. Ayan. Then, kapag gagawa kayo ng cake pop, pick your best angle. So, dito na siya. Saka nyo siya iakyat. Then, press nyo lang siya ng konti. Then, ayan, kompleto na yung bubblegum machine. Ayan. So, madali lang siyang gawin. So, I hope you try.